eskwelahan ng Tapat. Ang pupuntahan namin yung pinakailangan ng waterfalls ng Labrador. So, dadaan kayo dito sa Barangay Pulo. Sitio Kadampat. Sitio Kadampat ng Pulo pala. Ayan. Pwede kang dumaan dito, pwede kang dumaan dyan. Sa may Padilla ka mapasok. Diretso. Dito na po namin sa Tapos ano? Dito kayo manggagaling. Saan na kami lumusot dito?
Ito pa, madulas pa yung yellow na ano, kulay. Yung black, kasi hindi yan madulas. Yung yellow, madulas yan.
Maniwala ka lang. Ingat kayo ha, ingat kayo. Ako natatakot sa inyo. Ang ginagawa ng mga bata dito. Mga bata dito talaga.
batang ito. Diyos ko. Huwag kayong alangan dahil hindi yan malalim dyan. Hanggang sa baba. Sige. At ka naman dalawang tapos sa baba. Sa taas. Oo, ma'am. Ako natatakot. Bumaba ka lang. Makinig ka. Oh, yung isa na yan, dahil takot kang tumalon, hanggang dyan na lang. Bahala ka. Bye-bye. Tagal, bilisan mo! Malulubat na ako! Kailan ka tatalon? Takot siya. Ito mga batang ito. Dito pag naliligo kayo talagang dapat maingat kayo talaga kasi ito yung portion na very critical. Ito yung part ng tinakayangan na very critical talaga siya. Kaya dapat mag-ingat kayo pag nandito. Pero itong mga batang ito, grabe, parang amazing sila. Yung isa, kahit takot tumalon, ewan ko kung kailan mangyayari yung talon niya na yan.